Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol dito sa isang top CNBC Crypto Trader na nagbahagi po ng kanyang mga altcoins na kanya pong ina-accumulate or binibili or hino-hold. Kaya ayan, bago po natin alamin yan ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan, ang CNBC, yan, ang top CNBC Crypto Trader po na ito ay walang iba kundi si Ginoong Ran Neuner. Ayan, a prominent CNBC crypto trader has disclosed some of the altcoins he is accumulating as the crypto market awaits a full-fledged bull season. Kaya ayan, kanya pong ibinahagi ang ilan lamang po sa mga altcoins na kanyang binibili ngayon habang ang buong crypto market ay nag-aabang po sa kanyang matinding pagsabog sa presyo. Ayan, sa kanilang presyo ngayong bull season na ito. Kaya ayan, naghahanda pa lamang po ang crypto market. Ayan, kaya nagbibigay pa rin po ang buong crypto market ng opportunity para tayo ay makapag-accumulate sa mababang presyo ng mga ito. Kasi pag sumabog na po talaga ito ay wala na. Ayan, dire-diretso na yung pag-angat ng buong crypto market. Kaya ayan, sabi rito ay Neuner noted he is purchasing Solana, the fifth most valuable cryptocurrency. Kaya ayan, yan po yung una sa kanyang listahan rito. Itong si Solana, ang ikalamang pinakamalaking cryptocurrency by market cap. Kaya sabi niya rito ay he views HBAR as having less upside potential. Ayan, hindi naman po niya gusto itong si HBAR. Sabi niya rito ay mas mababa daw po yung potential na makapagbigay ng magandang gain itong si Hedera or HBAR. Kaya mas pinipili po niya itong si Solana as compared or in comparison or kumpara dito kay Hedera or HBAR. Ang sunod naman dito ay itong si R-Wave or AR. Neuner disclosed R-Wave or AR as one of his current preferred crypto assets for accumulation. Kaya ito po yung sumunod na kanyang pinili na crypto asset na kanya pong ina-accumulate sa ngayon. Ito po ay si R-Wave or AR. He criticized the choice of those who would prefer XRP to AR tokens. At ayan naman po, criticize daw po niya yung mga investors na mas pinipili itong si XRP kumpara kay AR or R-Wave. Ayan, mukhang kasi base sa kanyang pananaw ay mas maganda pa ang magiging performance nitong si R-Wave in comparison dito kay XRP. Kaya ayan, CNBC Trader criticized the choice of individuals accumulating Cardano. Ayan, criticize na rin po niya yung mga investor na nag-accumulate or nag-hold ng Cardano or ADA. Sapagkat sabi niya rito, suggesting that Toncoin would be preferred. Ayan, mas maganda raw itong si Toncoin kumpara kay Cardano or ADA. Kaya ayan, yan po yung actual na tweet dito ni Ginoong Ran Neuner. Sabi niya rito, I'm buying Sol, you're buying HBAR. I'm buying AR or R-Wave, you're buying XRP. I'm buying Ton, you're buying Cardano or ADA. Kaya yan, yung talagang binibili po lamang po niya rito ay itong si Solana, si R-Wave at saka si Ton. Ayan, yung mga ibang binanggit niya rito ay ito yung iniiwasan niya. Ayan, iniiwasan niya si HBAR, si XRP at saka si Cardano. We are not the same, sabi niya. Kaya ayan. Yan pong muli ang mga altcoins na ibinahagi ng isang top CNBC crypto trader na si Ran Neuner. Yan, pinipili po niya ang si Solana, yan, at saka si R-Wave at saka si Toncoin.
At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.